Magandang araw. Ngayon, nasa ikalawang linggo tayo ng ikaapat na markahan at ating ipagpapatuloy ang ating talakayan sa Module 12, Katapatan sa Salta at sa Gawa. Bago tayo magtungo sa ating talakayan, atin munang alamin ang mga kompetensiya o layunin na inaasahan ninyong malaman. Una, na ipaliliwanag na ang pagiging tapat sa salta at sa gawa ay nagpapatunay ng pagkakaroon ng commitment sa katotohanan at ng mabuti matatag na konsensya. May layunin itong maibigay sa kapwa ang nararapat para sa kanya, gabay ang diwa ng pagmamahal. Pangalawa, na isasagawa ang mga angkop na kilos sa pagsasabuhay ng katapatan sa salta at sa gawa. Noong nakaraang linggo ay ating tinalakay ang katapatan sa salita na kalimitan ay nagagamit sa pang-aabuso katulad ng blank. Ito ay pagbaloktot sa katotohanan o isang blank. Sabi nga natin, anumang uri ng pagsisinungaling ay kalaban ng blank at blank. Ulitin natin, noong nakaraang linggo ay ating tinalakay ang katapatan sa salita na kalimitan ay nagagamit sa pang-aabuso katulad ng blank pagsisinungaling. Ito ay pagbalukto sa katotohanan o isang panlilin lang. Sabi nga natin, anumang uri ng pagsisinungaling ay kalaban ng katotohanan at katapatan. Ating subukang sagutin ang paunang pagsubok. Panuto, suriin ang mga pangusap kung ito ay sinasangayunan mo o hindi. Isulat ang sumasang-ayon kung sinasang-ayunan mo ang pahayag at hindi kung hindi mo naman ito ayunan Number one, okay lang sa aking guro ang mangopya sa pagsusulit. Number two, ang pandaraya sa kapwa ay tanggap na sa lipunan. Number three, ang pagsisinungaling ay nakabubuti sa magandang ugnayan ng pamilya. Number four, ang pagkakamaling nagawa ng isang anak ay dapat malaman ng magulang. Number five, hindi na kailangan maging matapat dahil ito na ang uso. Ang pagsisinungaling sa edad na 6 na taon ay kailangan bigyan ng tuon. Bakit? Sa edad na ito, ang isang bata ay marunong nang kumilala ng kasinungalingan at katotohanan. Sa edad na 7, napaninindigan na ng isang bata ang pagsisinungaling. Ang mga bata sa edad na ito ay nakakakilala na ng pagkakaiba ng kanilang iniisip at kung paano paglaruan ang kilos ng ibang tao para sa kanyang sariling kapakanan. Marahil, dapat maunawaan ng bawat isa gaano ba kahalaga ang mamuhay para sa katotohanan. Sa ganitong paraan, mas magiging madaling ipaunawa sa mga bata na mayroong kabuluhan ang pakikipaglaban para sa katotohanan upang panindigan ang katapatan sa kanyang salita at higit sa lahat sa gawa. Bakit nga ba kailangan magsabi ng totoo? Narito ang pitong dahilan kung bakit kailangan magsabi ng katotohanan. Una, ang pagsasabi ng totoo ang natatanging paraan upang malaman ng lahat ang tunay na pangyayari. Sa ganitong paraan, maiiwasan ang hindi pagkakaunawaan, kalituhan at hindi pagkakasundo. Ikalawa, ang pagsasabi ng totoo ang magsisilbing proteksyon para sa mga inosenteng tao upang hindi masisi o maparosahan. Nangyayari ito sa mga pagkakataong ginagamit ang ibang tao upang mailigtas ang sarili sa kaparusahan. Ikatlo, ang pagsasabi ng totoo ang magtutulak sa tao upang matuto ng aral sa mga pangyayari. Sabi nga nila, minsan masakit talagang malaman ang katotohanan, ngunit mas magiging masakit kung ito ay pagtatakpan ng kasinungalingan. Ikaapat, mas magtitiwala sa iyo ang iyong kapwa ang tiwala ay inaani mula sa patuloy na pagpapakita ng magandang halimbawa ng katapatan sa kapwa. Hindi ito hinihingi dahil hindi naman ito basta-basta binibigay. Sa hindi karapat-dapat, ito ay tinatanim at inaani sa tamang panahon. Isang pagkakataon lamang na masira ang tiwala ng iyong kapwa sa iyo, napakahirap na itong mabawi o maibalik. Ang isang saglit na pagsisinungaling, panluloko at pagnanakaw ay kapalit ng mahabang buhay na pagkasira ng iyong pagkatao sa mata ng iyong kapwa. Ikalima, hindi mo na kinakailangan lumikha pa ng maraming kasinungalingan para lamang mapanindigan ang iyong nilikhang kwento. Sa mahabang panahon, gagawin mo ito para lamang mapagdugtong-dugtong ang mga kasinungalingang iyong kinatha o ginawa. ika -anim. Inanim mo ang reputasyon bilang isang taong yumayakap sa katotohanan, isang bertud. Alam naman natin na itong bertud na to ay pinahahalagahan ng maraming tao. Ikapito, ang pagsasabi ng totoo lamang ang magtutulak sa iyo upang makaramdam ng seguridad at kapayapaan ng kalooban o peace of mind. Ang pagsisinungaling ay nagdudulot ng bigat sa kalooban, isang dikta ng konsensya na patuloy na babagabag sa iyong kalooban. Ito ang magiging dahilan upang hindi ka magkaroon ng katahimikan. Ngunit may mga pangyayari na nagbubunsod sa tao upang itago ang katotohanan. Ito ay bunga ng isang seryosong dahilan o obligasyon na kapag nilabag ay mas lalo magdudulot ng pinsala hindi lamang para sa sarili kundi maging sa ibang tao. Ang pagtatago ng totoo ay hindi maituturing na kasinungalingan. May apat na paraan ayon sa aklat ni Vitaliano Gorospe ng pagtatago ng katotohanan at ang una ay tinatawag nating pananahimik o sa Ingles ay silence. Ito ay nangangahulugang pagtanggi sa pagsagot sa anumang tanong na maaaring magtulak sa kanya upang ilabas ang katotohanan. So iba ito doon sa sinasabi kong uh, pananahimik na uh, may tuturing nating pagsisinungaling dahil hindi ka nagsasabi ng totoo dahil sa natatakot ka. So iba ito doon. Ano? Sa kabila ng pamimilit ng ilang tao na ang nais ay makialam sa buhay ng iba, ngunit walang karapatan sa katotohanan ay mas pinipiling manahimik na lamang. Ngunit sa mga taong hindi gaano malawak ang pag-iisip, sasabihin lamang nila ang kahulugan ng pananahimik ay pag-amin sa katotohanan. Ikalawa, pag-iwas o evasion. Ito ay nangangahulugan ng pagliligaw sa anumang humihingi o sa sino mang humihingi ng impormasyon sa pamamagitan ng hindi pagsagot sa kanyang mga Tanong, ito ay maaaring sa pamamagitan ng pag-iiba ng usapan, pagbibigay ng ibang tanong, pagtrato sa tanong ng kausap bilang isang biro o kung minsan ay pagpapakita na siya ay nasasaktan. Ang pag-iwas ay nangangailangan ng bilis at talas ng isipan. Ikatlo, pagbibigay ng salitang may dalawang ibig sabihin o kahulugan o sa Ingles ay equivocation. Ito ay pagsasabi ng katotohanan o ng totoo, ngunit ang katotohanan ay maaaring may dalawang kahulugan o interpretasyon. Upang maging lehitimo o legit mo ang parang ito, kailangan na ang parehong kahulugan ay pawang magdadala sa kanila sa malalim na pag-iisip. Dahil dito maaaring matuon ang kanyang pansin sa isang kahulugan na magliligaw sa kanya sa katotohanan, lalo na kung hindi magiging maingat sa kanyang mga paghuhusga. Ikaapat, pagtitimping pandiwa o mental reservation. Ito ay nangangahulugang paglalagay ng limitasyon sa tunay na esensya ng impormasyon. Pagbibigay o pagsasabi ng totoo ngunit hindi ang buong katotohanan. Ito ang mag-aakay sa taong humihingi ng na impormasyon na isipin kung ano ang nais na ipa-isip ng nagbibigay ng impormasyon. Ito ay nangangahulugang pagsasabi ng totoo ngunit hindi ang buong katotohanan. Ang isang bahagi ng katotohanan ay mananatili sa isip ng taong magbibigay ng impormasyon upang ang bahaging sinasabi ay magdulot ng kalituhan. Magtungo naman tayo sa katapatan sa gawa. May kasabihan nga tayo na action speaks louder than words. Patuloy ito na mas binibigyan ng halaga ang gawa kaysa sa salita. Sa usapin ng katapatan, minsan ay natutuon lamang ang pansin ng marami sa kasinungalingan bilang paglabag sa katotohanan. Nakaliligtaan na ang hilos, di ng tao ay may kakayahang lumabag sa katapatan. Ang matapat na tao ay hindi kailanman magsisinungaling. Hindi kukuha ng bagay na hindi niya pag-aari at hindi man nilinang o manloloko ng kanyang kapwa sa anumang paraan. Ito ang pagkakaayon ng isip sa katotohanan. Kaya mahalaga na sa lahat ng ating iniisip, sinasabi at ginagawa, malaking bagay man ito o maliit, lagi natin sinisiguro na ito ay umayakap sa katotohanan. Magagawa natin ito sa pamamagitan ng pagsisimula sa maliliit na bagay, katulad na lamang ng tatlong maliliit na huwara ng asal o behavior patterns na nagpapakita ng tatlong malalaki at magkakaugnay na bertud. Ano po yung mga bertud na yon? Una, decisiveness. Pag sinabing decisiveness, ang lagi nating itatanong sa ating sarili ay, gumagawa ka ba ng tama at mabuting mga pagpapasya at naninindigan para rito? Pag sinabi nating decisiveness, uh, desidido ka ba sa mga pagpapasya at uh, pinaninindigan mo ba ang mga pagpapasyang ito. Ikalawa, openness and humility. Ikaw ba ay bukas sa iyong kapwa? Sa pagbabahagi mo ba ng iyong sarili, sinisiguro mo na ito ay may kalakip na moral na otoridad o moral authority? Ikaw ba ay marunong tumanggap ng pagkakamali? Okay. Pag sinabi natin openness, ito yung pagiging uh, open natin sa ating kapwa. Nakalakip ang ating mga pagpapahalaga at mga bertud. Pag sinabi ng mga humidity, mapagkumbaba, marunong ba tayong tumanggap sa ating mga pagkakamali? Ikatlo, sincerity and honesty. Ang lahat ba ng iyong iniisip at ginagawa ay sinisiguro mo na yumayakap sa katotohanan? Sincerity, sincere ka ba sa mga ginagawa mo? At honest ka ba sa mga ginagawa mo? Yun yung pinatutungkulan ng ikatlong bertud uh, na ito, no? Or ik ikatlong behavior patterns na ito. Yung sincerity and honesty. Ang pagyakap sa lahat ng mga ito ang maglalayo sa iyo sa sitwasyon na kailanganin mong gumawa ng mga bagay na labag sa katotohanan para lamang pagtakpan ang iyong mga pagkakamali kailangan sa simula pa lamang ay gabay mo na ang mga ito upang makapamuhay ka ng puno ng katapatan. Lagi nga nating tatandaan ang desisyong yumakap sa katotohanan o pagiging matapat ay bunga ng sariling pagpapasya. Wala itong katumbas na halaga ngunit hindi kailanman mabibili ng salapi o ng pera makakaya nating palaguin ang bertud na ito kung tunay na sinusubukan nating matapat na maisabuhay ito araw-araw. Katulad na lamang ng lagi kong sinasabi na kahit anong bertud kaya na kailangan ang paulit-ulit na pagsasabuhay nito upang ito ay ganap na maangkin. Nawa ay naintindihan natin ang ikalawang bahagi ng module number 12. Ngayon naman, Puntahan natin ng gawain sa pagkatuto bilang number 1. Panuto, basahin at unawain ng mga pahayag. Tukuin kung ito ay tama o mali. So, isusulat niyo sa inyong mga sagutang papel kung ang pahayag ba ay tama o mali. So, 1 to 5 muna unahin natin. Number 1. Ang katapatan sa buhay ng tao ay nakapagdudulot ng magandang impresyon sa isang tao. Number 2. Ang salita ng tao ay madalas na naaabuso at mapagsala. Number 3. Ano mang uri ng pagsisinungaling ay kalaban ng katotohanan at katapatan. Number 4. Kailangan mong pagtapan ng mga pagkasama din ng iyong kaibigan. Number 5. Ginagawa mo ang tama para sa ikabuhuli ng iyong sarili lamang.

ika Pagtapat ka mas madali kang mapagkakatiwalaan. Ikapito Ang konsensya ang nagiging gabay natin sa pagpili ng tama o mali. Ikawalo Ang pagsasabi ng totoo ang magsisilbing proteksyon para sa mga inosenteng tao upang masisi o maparusahan. ika syam ang pagsasabi ng hindi totoo ang magtutulak sa iyo upang makaramdam ng seguridad at kapayapaan. ika Ikasampu, ang pagsasabi ng totoo ang magtutulak sa tao upang matuto ng aral sa mga pangyayari. Para sa gawain sa pagkatuto bilang number 2, ito ay identification. May mga pahayag na makikita at mababasa sa screen ngayon, piliin natin mula sa pagpipilian sa itaas kung ano yung tinutukoy ng mga pahayag na yan. Una, ito ay nangangahulugan ng pagliligaw sa sino mang humihingi ng impormasyon sa pamamagitan ng hindi pagsagot sa kanyang mga tanong. Ikalawa, pagsisinungaling upang mapangalagaan o tulungan ang ibang tao. Ikatlo, ito ay ang pagsasabi ng totoo, ngunit ang katotohanan ay maaaring mayroong dalawang kahulugan o interpretasyon. Ikaapat, pagsisinungaling upang isalba ang sarili at maiwasan na mapahiya, masisi o maparosahan. At ikalima, ito ay nangangahulugang pagtanggi sa pagsagot sa anumang tanong na maaaring magtulak sa kanya upang ilabas ang katotohanan. Para naman sa gawain sa pagkatuto bilang number 3, paano mo na ipapakita at naisasagawa ang katapatan sa panahon ng pandemya? Isulat sa kahon kung ang inilalahad na pangusap o pahayag ay iyong ginagawa at hindi ginagawa kung ito ay nagpapakita ng paggalang sa sarili at sa kapwa. So, ang sasagot natin, ginagawa at hindi ginagawa. Okay? Una, hindi ako nagsasabi ng totoo sa aking mga magulang kung saan ako nagpunta. Ikalawa, sa panahon ngayon, naging tapat at mabuti ako sa aking mga kaibigan na nagtitiwala sa akin. Ikatlo, hindi ako nagpaalam sa tuwing ako ay kumukuha ng barya sa wallet ni tatay. Ikaapat. Tapat kong sinusunod ang mga panuntunan na ipinatutupad ng barangay sa tuwing ako ay lumalabas ng bahay. Ikalima, naglilinis ako ng aming bahay para makaiwas sa virus. Para ito sa mga modular students, performance task number one slogan o motto making. Number 1. gumawa ng isang slogan o motto na nagpapahayag ng iyong pagpapahalaga sa katapatan sa salita at sa gawa. Gawin ito sa isang short band paper. Ikalawa, maaaring gumamit ng mga makukulay na papel, pangkulay at iba pa. Gamitin ang pagiging malikhain. Ikatlo, ipapasa ito sa susunod na linggo o magantay na lamang kung kailan ipapapasa ng guro. Ikaapat, narito ang rubrik sa pagmamarka. Kriteria, Angkop na tema or angkop sa tema, 5 points. Pagkamalikain, 5 points. Kabuoang puntos ay 10 points. So, maraming salamat sa pakikinig at sana ay nagustuhan at naintindihan ninyo ang ating uh, pagtatalakay ngayong umaga. So, next module, maganda kayo para sa isauling uh, video lesson. At ang ating namang topic ay tungkol sa seksualidad ng tao. Okay? Maraming salamat sa pakikinig at uh, stay safe. God bless everybody.